Hi guys! Kumusta kayo? I hope na you're all having a wonderful day. Welcome sa channel ko. My name is Ria. In today's video ay magluluto tayo ng masarap na creamy Maja Mais. Medyo matrabaho nga lang ang recipe na ito pero worth it naman. Kaya umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng coconut milk, cornstarch, tubig, evaporated milk, creamed corn, corn kernel, condensed milk, asin at saka asukal. Sa lista ng mga ingredients, kindly check ang show notes down below. Alright, so mag-umpisa tayo. Kuha tayo ng pan or ang gamit ko dito ay wok. Ilagay ang coconut milk, evaporated milk, asin at saka yung asukal. On medium heat ito. Then haluin lang natin ito mga about a minute or 2 lang. And then isisimmer natin for, I would say, 22 to 25 minutes on medium heat. While isisimmer natin ito, kuha tayo ng bowl, haluin ng cornstarch at saka tubig. Sa lista, sa exact measurements or ratio ng cornstarch at tubig, kindly check ang description box below. Then once ganito na ang consistency, watery na, iset aside lang muna natin. Then, balikan natin ang coconut mixture. So, this is after 22 minutes. Ilagay na natin ang creamed corn at saka yung corn kernel. Okay? Then, haluin lang yan. Hinahalo ko ito mga 5 minutes on medium heat pa rin. Next, i-add na natin ang cornstarch mixture. Immediately, ito-turn down natin ang heat into low. Kasi lulutuin natin ito sa talagang mahina lang ang apoy. Importante yan. Slowly, lulutuin natin ang cornstarch. Okay? So, constant lang talaga ang paghalo yan. Napaka-importante. Yan. So, haluin lang hanggang sa maluto na yung cornstarch at ma-achieve nyo na ang consistency na gusto nyo. So, dito, sa creamy Maja Mais, mas gusto ko yung parang pa-pudding consistency siya. Gusto ko yung parang pa-coconut pudding consistency. Iba-iba din naman tayo, pero sa akin, gusto ko yun. Pati yung asawa ko, mas gusto niya. So, ang ginagawa ko, kapag ganito na ang consistency ng creamy Maja Mais, ito turn off ko na ang heat. Then, continue lang sa paghalo, mga 2 minutes lang. And then, ita-transfer na natin ito sa serving dish kasi i-cool off ko muna for an hour. So, yan, dito tina-transfer ko na. So, ita-transfer natin sa, yun na nga, sa serving dish and then ipa-flatten lang natin yung top para mas even siya. Okay? Then, i-cool off ko ito. I-cool off ko ito for an hour. So, after an hour, ito yung gusto ko na consistency talaga. Yung parang creamy na parang coconut pudding, ito yun. Ito yun talaga yung gusto ko. Pero, kapag hindi nyo gusto ang ganitong consistency, ilagay nyo sa ref or fridge for 3 to 4 hours at ito yung resulta. Yan. Hindi naman hindi mag-change ang lasa, pero yung consistency lang talaga kasi iba-iba din naman tayo. So, yan. And that's it. Yan ang take ko sa creamy Maja Mais. Thank you so much for watching and take care.